of ways to deal with negative emotions and cope with different situations. Ang tawag ng ilang psychologists dito, emotional tools. At ngayong gabi, share namin sa inyong ilan sa mga laman ng aming emotional toolbox dito sa ating Mars Sharing Group. Okay, Wow! we start from Lindsay. Oo. When I'm angry, I pray. Oh, nice. Kasi for me, anger is really dangerous. Marami kang pwedeng masabing mali or magawang mali through anger. So when I'm angry, nagkukulong ako sa room ko or in the bathroom or any space na ako lang mag-isa. Yes. And then, kunyari sa room ko, I have a stuffed toy. I just hold it and I'm praying lang na mawala yung anger or parang for the benefit, parang a lot of people say there's benefit of the doubt, but when I pray, I say, God, please guide me and help me na mawala yung anger because anger is not a gift from you. Oh. Please take away this Galing negative mag-Ingles. feeling. Oo. Sorry. At saka ang ganda nung ginagawa niya. Na yun yung kasagutan niya pag galit siya. Tama Hindi yung naman. nag-give in ka pa to that feeling, tapos lalo mo siyang nini-nurture, Yes. di ba? One of the new 2019 goals. I love it. Pero inom ka muna ng That's a good tubig. idea. Control. Inom ka muna ng tubig Tubig. pag na-angry ka. Kasi mahirap ba? May high blood. Yes po. Oo. Tapos Okay. pray, ganon. Ganda. Ate Gay. Ako naman. When I feel jealous. Uy, ganda yan. Karamdaman ko ba to? Tatahimik lang ako. Ay, pareho tayo. Tahimik lang ako yung, siyempre, kasi lumalaki ulo ng mga pinagsisilosan pag gano'n. Okay, o nga naman. Agree ako Oo dyan. nga. Ikaw ang affected. Feeling niya, hindi Affected naman ka. ako, kaselos-selos din naman ako, parang gano'n. Ah, sinusuyo-suyo ka naman. Ganon, Pinapaliwanagan. oo. Tapos Pero buntis hindi na ikaw ang naman ako, humihingi. ganon. Hindi naman. Naku, Ate Gay. Sige lang. Okay, ako naman ito na. When I am sad, I cry. Actually, halos lahat ng sagot ko dito, I cry. cry. Kasi yun yung Parang parang... dahil buntis ka, hindi naman. Hindi, pero Mars kasi parang for me, ito weird talaga to. Parang I'm so scared, or growing up, hindi ako comfortable to show my emotions. Kasi parang feeling ko, hindi ko Sign of alam. weakness, hindi naman. Hindi naman eh, kasi bata pa Bata lang ka ako. pa. Parang hindi ko lang siya alam i-express kasi dahil all my life, yun yung trabaho ko. Parang kunwari, nakikita mo ko umiiyak, 'di ba? Kasi okay lang mo umiyak. Pero pag totoong buhay na, hindi ko yan ipapakita, itatago ko yan, Mars. Kahit iyak na iyak, Interesting. kahit iyak na iyak ako ng gano'n, gano'n lang talaga yung mga. Pero pag pasok ko ng kwarto ko, hindi ako comfortable other people seeing me cry. Hanggang ngayon, Oo. Parang feeling ko pag may nakakita sa akin na umiyak, parang feeling ko nakahubad ako. Ganon. Parang I feel so... Vulnerable yes, talaga. oo. Pero siya yung parang, pag nagagalit din ako, yung parang konti Yes. pa lang, Sobrang naiyak galit na na ako. iyak ka Yes. na. Hindi ako masyadong so kahit kay confrontational. VJ, hindi ka nagpapakita umiyak ka masyado? Well, may mga times kasi na kapag hindi mo, kunwari nagsasalita, kaya quiet ako. Most of the time, try ko talaga na ayoko pa muna pag-usapan kasi alam ko When nandun you pa yung talk, you're emosyon gonna eh. cry. Hindi dito, no? Oh, it's all Nanginginig So, na yung- papakalmahin ko muna yun. Pag kumalma na, tsaka kami mag-uusap. Tapos na yung naiiyak ko na siya or something. Oo. You're Pero more syempre may calm. mga pagkakataon na hindi mo na napipigilan. Maiwasan. Pero talagang it's so uncomfortable for me. Oh, wow. It's so That's weird. quite a revelation. Kaya O, pag VJ, may alam mo nagkikwento na. sa akin, Mars, na grabe, umiyak nga ako sa ganito, ganun, parang, ang galing mo. Kasi naiiyak mo yung sama ng loob mo or whatever. Parang, I feel like ang galing-galing nila to be able to, show their emotions right Just away. like that, freely Oo, express oo. themselves. Wow! O, Weird, VJ, alam mo diba? na pag matagal sa CR si Camille, baka doon na muna nagbuhos ng, Correct. ng kalungkutan. Ganon. Tapos sabay frustrated? Hindi pa. Hindi pa. When I get frustrated, I talk to my husband. Kasi siya naman talaga yung sounding board and voice of reason ko eh. So parang pag kunwari may bagay na either gustong-gusto ko talagang gawin or nagfe-fail ako sa kanya, eh, hindi rin ako sanay nagfe-fail. Kasi, alam mo yun, Because yung parang- you're doing your best at yun eh. everything. Kaya pag na-frustrate ako, kunwari, when I cook, tapos hindi siya umukay, tapos parang sabihin ko, taon na ako nagluluto, taon. Tapos papalpak pa rin ako. I'm so frustrated. It's a recipe. Kunwari, paella, frustration ko yan. As in. Kaya pag gano'n, hindi, masarap naman siya. Tapos bibigay siya ng constructive criticism na parang, siguro next time, you can cook the rice a little longer or a little less or mga ganyan. Yeah. So, yun lang yung way na tuturuan. Kasi, pero siya naman, lagi niya ako kino-comfort na we
appreciate what you're doing. So kung ano man yung kalabasan niya paminsan, kahit hindi siya win na win, basta kami yung fact na parang pinagluto mo kami, okay Happy na naman sila kami. doon. That's nice. Sweet. Ayan naman. Round 2, when I'm angry, I talk real loud. Lakas ng boses ko. Talaga? Tsaka yung hindi ko siya napipigilan. Umaangat lang siya ng umaangat ng umaangat. Okay, Kasi hindi ko okay. na nakahalata na even pag kunwari, nagkukwento lang ako kay Paolo ng small things, kunwari. So anyway, so diretso naman ako magmaneho, tapos nag-cut ba naman sa akin? Ganun sabi ko, ano to? Tapos mag-isa siya nag-i-escalate yung Bumo-volume voice. up. Tapos yung parang, to the point na parang kahit ako nabibingin na ako doon sa lakas nung Yung sarili mo, tapos parang, ang hina magsalita ni Paolo, kalma. Marano ko na, pag binababaan rin niya yung tone niya, yung voice niya, signal ko na rin niya na parang, okay, relax. relax. Kasi na-rile up ka din as you oo, yes, get more and more into naaalala your mo yung anger. pangyayari. Yes. Oo. Ang lakas ng boses. Yeah. Ikaw, Mars? Okay, ako na nga ito. Kasi lahat ng sagot ko dito ay cry. Oh. Kaya dito na lang ako sa when I feel jealous, yun nga, I keep quiet. Tatahimik ako, tapos... Hindi ka nag-aal sa balutan. Tumatahimik ako, tapos kapag nag-usap na kami, sarcastic na yung sagot ko. Parang gagawa na ako ng paraan na maipasok ko yung pinagseselosan ko, in a sarcastic way na, saan galing yun? Kasi, hindi ko na reaction, parang, ha? Saan galing? Parang hindi naman correct yung sila. Well, sa akin correct siya, so i-figure out mo na lang kung paano nangyari yun na umabot na yung sinabi ko, dun sa sinabi We're mo. seeing it Goodbye! Yung Ganon! defense mechanism. Tuloy lambingan. Ganon siya. Tapos kaya parang siya, yan. mapifigure niya na, bothered Pero I siya think, dun sa ganito, Mars, ganyan. times, kapag ganun ka magselos, I think, makikitan sa'yo yung pinagseselosan Ay, mo. ganon. Hindi yun yung gusto kong ma-achieve. Hindi, kasi when I was watching you, parang cute. Dahil hindi ko yung asawa niya. Di ba? Sabi parang, oh my gosh, ano yung ginawa ko? Ba't ganun yung tabas nung, di ba? Iba yung delivery Yun eh. yata, parang nagiging sobrang sarcastic ako, Mars. Sarcastic. Sarcastic to a okay. point na it's probably annoying on his part. Right. Na, ba't ganyan ka sumagot? Tapos wala ka lang makukuha ang matinong sagot sa akin. Ganun. Puro nakakabuisit lang lahat ng isasagot ko pabalik. Ganun. Kasi katulad sabi mo kanina, Ate Gay, parang nakakaya na maaminin na nagsiselos ka. So parang kung ano-anong ibang emotions yung ginagamit mo to mask that feeling. Iniikutan mo yung jealousy, dito ka. Yes. Kasi kung parang, shucks, ibig sabihin parang kung nagselos ako, parang na-insecure ako. Hindi ako papayag. Yeah. Hindi ako papayag. Ganon. Oo. Complicated Oh ang my feeling sa mga God. tao. So hard, tsaka jealousy, it's such a is. hard emotion Emotion. to show. Yeah. Yeah, totoo. Ate Gay, Ano yun sa'yo, Ate Gay? When I feel hungry, wala pala. I feel hungry. natutulala ako. I eat suman. When I am sad. Yan. Ano ba to? Charot. Natutulog ako. Oo. Nakakatulog ka? Nakakatulog ako pag sad ako eh. Pag Parang malungkot. hirap. Pero dahil iyak ka ng iyak hanggat nakatulog ka. Oo, Okay, yes. Ganon. Tapos pag nagising mo, Tapos pray-pray, ganyan. correct. O, let's say, ikaw naman. I mean, hindi na punot this round. No. Si Inglesera na When I lang. feel young. When I feel young. Oh, dito na, Charot lang. Ba't yung nga pala nag-Ingles? Balikbayan ka? Hindi. My dad's Lindsay British. Johnson nga siya. Your blood is British. Yung naiingit ako nag-English siya. Tira ka daw sa kanila, Tege. Oo nga. Totoo. Tapos I'm just frustrated. When I'm sad, Or na lang any na lang. When I'm sad. When I'm sad, wala akong kinakausap. Nagkukulong ulit ako. When I'm sad, it's also, I think, well, honestly, lahat ng mga negative feelings for me are very dangerous. When I'm sad, kung ano nung pumapasok na sa isip That's ko, true. wala akong kinakausap. Because when I'm sad, actually sa lahat yata nang nandito, I think I would have said I pray. Because it's really hard talaga. I don't know how to confront it. Especially, ayoko na may kausapin ako. Because parang I like it when someone listens to what I have to say. Yung parang may nangyari sa akin and then I just want to talk about it. Pero ayoko na parang, I'm not the type na parang, I want to hear your advice, what should I do? More like, please listen to me, I just need to bring this out. Right. And then And get it off my chest, and I'll feel okay again. Kasi when someone parang pag magbibigay pa ng opinion, so like, am I wrong? What am I doing wrong? Is it my fault again? Parang, sorry, is it kasalanan ko na naman ba to? Did I do something wrong? Ganon. So I don't So, talk to gumugulo anyone. lalo. Oo. So I don't talk to anyone when I'm sad. Okay. Para I like process it on my own. Para it's really more fixed. Ganon. Pero meron ka bang, kunwari, kaibigan o parent or kamag-anak na pag kunwari kailangan mo talaga ng advice, When yun I talaga really your stump. My brother.
Okay. Kambal tawag, at twinny tawagan namin. Because personality and sa pag-iisip are kinda alike. And he's siya lang older yung- than you? Yes po, my older brother. Ah. He's the only one I rely on. Gwapo yun. He's handsome. Siyempre, Kaya sa pa bang kukuha ng Dali hindi? na Marami pong nagkaka-curse sa kanya ng picture, yung definition ng handsome. Check ng picture. Picture? Diyan ka pala, Pwede, my phone's in my best. bag. Ay, I can show you Mamaya later. daw, mamaya. Later. Sa break. Oo, Pero kasi maganda ano, paalala lagi mistisa kung ka ano yung eh. mga emosyon natin, lalo na pag kunwari malakas siyang emosyon, Yes. at malungkot siya, or yung pag-pray ka nga naman, no? At saka Oo, yung you huwag feel ka a lot masyadong better. magpadala sa emosyon mo. Yeah. I mean, it's hard, of Yes, course. of course. Pero minsan kasi may mga bagay tayong nagagawa, nasasabi na pinagsisisihan natin because they are driven by emotion. So siguro, we should also practice to control them. Yes. Kasi dapat hindi yung emosyon yung nagko-control sa atin. I love it. Well said, Mars. Samantala, ito na guys. Thank you so much, guys. Thank you. Salamat. Pag nalungkot Marami ka, akong sayo-sayo na natutunan. lang tayo. Ito, saka punta tayo sa comedy bar. Exactly. Tama. Dancing is another way to replace bad vibes with good energy. And after the break, that is exactly what we're gonna do. Ikembot natin yan sa pagbabalik ng Mars!